sa ating mga 2IT3, 2IT4, 2IT5, and 2IT6 students. So, ito po ang ating last lecture for prelim regardless po kung kayo ay uh, naka-sync or async schedule ngayon sa at or depende rin sa inyong cluster. So, ito po ang ating lecture 4 for prelim na HCI. So, ang coverage nito ay page 11 to page 37 of your uh module so paki-check na lang po if ever you would like to have a uh, an in-depth explanation ng mga notes natin na ibibigay so we will start by providing an outline dun sa ating uh, lesson so ang mga itatakil natin na topics dito ha elements and principles of design interactive system design, usability engineering, usability testing, acceptance testing, uh, software tools for human computer interaction. If you will notice as well, uh, doon sa inyong sa inyong ano sa inyong module tuloy-tuloy pa siya kaso ang problem. Uh, baka kasi matakil na natin yung sa topic sa midterm kaya tumigil na ako dito sa lecture natin. Okay po, so for our introduction ng ano, meron tayong overview and design uh, and development of interactive systems and also the importance of design and usability in technology and examples of interactive systems in daily life and last one is objectives of the presentation so if you are uh, checking the module as well on my on your end uh, you will notice yung uh, overview of design and development sa interactive systems. Meron siyang parang 18, ano, 18 uh, uh, parang, ano, 18 diagram. So, please take note of it kasi uh, dun sa ating uh, activity 4 if uh, if ever pwede pa tayo magbigay na activity 4 uh, siya yung magiging laman yan pero uh, sa example, lalabas itong 18 items na ito. So, just please take note na lang po and also elements and principles of design so ito yung mga ano natin yung mga itatopic natin or itatakil natin dyan introduction to design and color understanding the elements of design exploring the principles of design and application of design elements in art kasi sa regarding sa human computer interaction uh, you whatever you are creating eh, whatever prototype or whatever software you are creating kailangan po siya ay at least uh, ma ano kung uh, kumbaga yung may eye test siya eh, usually tapos ang mangyayari whatever na nagawa nyo maliban sa kanyang uh, uses kailangan ano din siya kumbaga uh, visually appealing so yung guwinin niyo or graphical user interface niyo kailangan at least ah, uh, Uh, naka-consistent siya o kaya at least ano siya yung parang relatable dun sa inyong mga uh, clients or end users. And we will also have characteristics of interactive design and user computer interaction, interactive designs and future trends sa ating uh, interactive system design. Saan po yan papunta? So if you will notice right now, uh, most of the products that are coming out are usually interactive and also smart yung may smart appliances. So dun siya papunta ngayon na kahit ano lang siya kahit uh, normal na ano normal na appliances lang may connectivity siya tapos allowed kayo na uh, may mga feature siya before na hindi nyo nagagamit tas possible din na uh, meron siyang mga ano mga remote uh, server features ganun po ang mga bagong context natin ngayon. And then next what is usability engineering? So we have four uh, outline topics. First one is concept of uh, usability engineering. Second one is goals. Third one is components of usability. So meron tatlo yan. Effectiveness, efficiency and satisfaction. And the last one is uh, bakit po kailangan ang usability natin ay kailangan mag-fit doon sa interactive system Kasi hindi naman pwedeng ano lang tayo makabuo lang kayo ng content or ng ano ng prototype na Uh, visually appealing pero hindi siya gumagana kaya kailangan yung usability factor niya ay uh, at least ma ang ano ang at least magiging level niya at least uh, uh, very effective or kaya effective uh, kumbaga sa Likert scale ng mga thesis ninyo parang 5 or 4 siya dapat para maging ano siya hindi siya yung yung magagawa niyo ay hindi basta bibitawa ng user or ng end user And we will also have uh, usability testing. So, after yung ma-determine ma yung mga uh, features na for usability, kailangan natin siyang i-test. So, ito naman yung apat na outline yan. Uh, yung purpose natin, bakit tayo gumagamit ng usability testing. Tapos, yung benefits. Tapos, yung effective usability tests at saka usability testing techniques. So, ito yung ano kung kung uh, kumbaga sa ano, kumbaga sa kung media ang ginagawa ninyo, ito yung ano, ito yung parang sample na uh, sample na manonood muna nung uh, show ninyo before siya mag ano, before she air Ganito rin yung usability testing. Kumukuha tayo ng mga tao na ay papagamit ninyo yung ano, yung inyong mga na develop tapos sila yung magkikritik. So, ang best example nito guys yung mga game testers kapag kayo ay nakagawa ng ano nasa team kayo ng sa games ganito yung mangyayari ang ending natin uh, ipinapatry ninyo yung laro dun sa mga uh, testers para i-check kung may bugs i-check kung gumagana yung mga ano yung mga cheats nila sa ano sa uh, yan, sa PC at saka dun sa ano don sa uh, console kasi may hati pa yan pag nabuo siya ito yung para magdi-determine yan tapos next natin acceptance testing after nyo i-check yung, yung usability niya, ah uh, ngayon yung ita-trial period nyo naman dun sa ano broader audience kasi yung kanina parang select few lang na ano na mga technically savvy pag acceptance testing kasi tinatry nyo na siyang ipatesting, testing dun sa mga common people halimbawa hindi ako masyadong tech savvy itatry natin kung uh, without ano without uh, supervision ko hanggang anong level lang sila nung dun sa paggamit ng ah uh, prototype ninyo or ng software ninyo. So, meron siyang apat na outline points. So, talking points pala. So, first one is acceptance testing. Second one is yung process niya. Third one is yung importance niya with regard sa product development. So, yung mga future updates, ano mangyayari. And last one is yung supermarket. So, uh, paano yung supermarket? So, yung tinatry nyo nang ilagay siya sa mga demo, sa mga expo, yung product ninyo para ma-check nyo din kung merong feedback na lalabas na hindi okay. Especially for uh, doon sa normal market na natin. And then next, uh, software tools for HCI. So, ano po ang software tools natin? So, meron tayo mga commonly used software tools and yung roles niya. Tapos, paano tayo mag-evaluate and i manage natin yung tools for human-computer interaction. Bakit siya needed? Kasi... Uh, on my end here ba pag papunta na kayo sa pagde-develop ng inyong prototypes and in your inyong mga systems or softwares uh needed po ang software tools para alam ninyo na yung usability factor niya ay madali ninyo magigage at saka sa acceptance niya kasi himba wala kayong feedback form wala kayong way para malaman nung ano nung uh, company ninyo or nung developer yung mga feedback nung uh, end users so doon kayo magkaka-problem So uh, regarding sa ating conclusion so uh as of right now I cannot ask for a closing remarks and Q&A pero uh, kung sino man po yung ano parang 283 IT3 pa lang ang naka ano eh, naka face to face so we will see each other sa Thursday so 5 pm onwards po maghahanap pa po ako ng room tsaka itatanong ko kung na-approve kasi naggawa ako ng letter parang ano na Wednesday na Holy Wednesday na hindi ko alam kung ano nangyari. i-check ko muna. So dun po sa ating mga cluster B at saka cluster C so hintay lang po muna tayo. So uh, please take note lagi ng aking ano ng aking uh, lecture sa inyo dito sa ano online ano natin dun sa mga video lecture for you to be able to at least have a uh, inkling kung nasaan na po tayo. So ito po yung ating conclusions, yung mga key points natin na nabanggit ko kanina. So uh, if ever po masyado kayong na nahihilawan dun sa ating uh, video lecture, uh, you also have the option of checking your uh, modules. Tapos uh, basa ang lecture 4 natin is between page 11 to page 37. Kasi hindi pa siya tapos pero uh, baka ito lang muna ang prelim ninyo from page 1 to 37 kasi pagtinuloy uh, pag natin siya baka matakel naman yung midterm wala na ako mapa-exam sa inyo so hopefully po uh, this video will find you well and uh, see you po sa ating next lecture thank you guys